So, yadi na po ang sundo ko. Yadi naman po ako dito sa... Hello, good morning mga padaba. So, finally, after 3 days of quarantine and 13 hours of travel from Manila to Bicol, finally, makikita at mayayakap ko na si Mamay. I'm so excited. So, tara pa nga padaba, samahan ninyo ako. So, pabulan na po kami. May kasabay ako na taga Erosin. Sinabay na lang naman. So, na po kita pabulan. Time check, it's 5:23 a.m. So, yan. Pauran-uran po dito sa Pilipinas. Nagkatarumba na yun. Ako maleta. So, malaksi oh. So, yari na kami sa may Galianosa. Ba yan yung Galianosa? Ano, entrance? So, didi ka mo na mapara. Nakapit na po nato si ate at taga-Bulos. So, inapit nato siya sa quarantine facility dito po sa Erosin. And then, diretso na po kita sa balay namo, sa San Juan, Bago. So, after po natin maihatid si ate dito po sa Erosin, biyahe na po tayo papunta ng Bulan. And para po sa karagdagang information, Erosin to Bulan takes 20 to 30 minutes travel depende po sa inyong sasakyan or sa biyahe ninyo. And maraming salamat po sa aking kinakapatid na nagtatrabaho sa LGU Bulan. Maraming salamat sa iyo, Igso Joey Herona, and sa kasama mo dahil sa pagsundo po ninyo sa akin kahit sobrang napakaaga at maulan. So maraming salamat. So, haraharin na po kita. Mapalit po kita size, size, and aga. So, magsasaro ka oras na po kita nagbiyahe from Kabidaan to Erosin. Bago po kami dumiretso sa bahay, magpapaprofile muna ako dito sa may Barangay Fabrica. Sarali na po kita sa balay. Check 6:40 a.m. Makabot kita dito sa San Juan, Bago. So, ito po ang balay na mo. So, finally po, yadi na po ako niyan dito sa San Juan. And then, hindi pa po kita masulod. Then, masanitize muna ako sa ako mga gamit. Hello! Masanitize muna ako sa mga gamit. And then, mag-alcohol muna kita. Tapos, diri muna ako marami para mamay. Kay kaipuhan ko, mag-self-quarantine muna. So, yan na. Ano, matian niya? Magkano na magpakano sa diri na ako. So, sanitize po muna natin ang ating mga maleta bago natin ipasok para sure. Na ako sa balay. Bea. Picture kay Peasant kay Tito Amor. Hindi pa ako pwede saan chinelas ko? So, gano'n na muna ako sa chinelas. Hindi muna ako nagsulod. Kay sanitize muna kita. So, dito na po ako sa bahay. And then, natutulog po muna tayo. Kasi si Mamay ay natutulog din. At hindi pa ako pwedeng lumapit talaga sa kanya. Pero kanina hindi ko pa rin napigilan. Hinawakan ko ang kanyang kamay. Pero nag-sanitize naman po ako, nag-alcohol, naghugas ng kamay bago po humawak sa kanyang kamay. Just to feel her na nandito na ako. So, yan po yung labas na itong aking room. Masyado ng luma itong ating room. Walang nakaka-pansin. So, yan na si Mamay hon. Arlo, naghahapot si Arlo kung kumusta ka ko na Mamay. Mayad mang kuno, nagpaparecover na siya, makaon na siya daghan, naluto, masabaw-sabaw, inom sang gatas na insure, nagtaas ang kaay pagpapersa. Very strong ini si Mamay, di anison, kaya makusog tulos ini. Diba, Clarice? Yeah. Salamat sa mahal. Opo, salamat. Sa aga, maano? Malaba. Ayaw, pagpapera sa paglaba. Kaya naman, diba?
Yadi ako malabas ng mga damit niyo. Kaya ako nag-uli. Nan para kumusog ka. Ha? Ma, ano? Ako? Tita Gina. O, mauli. Maka dito. Maka dito. Bade sa otro aga, ha? Imo dun ta. Kay inasikaso pa niyan o GT ni Clarice. O, ni Clarice. Ni Rinalyn. Inayos man niya dito. Tapos mabiyahe na siya pa kade. Okay, pakusog-kusog ka. Nono, Arlo, Winnie, Daddy, si Mama Yadi ho, okay man ko na siya, mapakusog siya, makaon siya daghan, para bumalik na siya sa dati. Ay ba, ang biya. So, hindi ko pa masyado makaranig kay Mama nang kay puhanta magmas para sigurado po. Kaya nga, talaga. Oo. Kaya mas, ano ko na mainit yung sabi ni Pap, Mamay? Mainitan. Hindi mo naghihiwag. Oh, si Mamay nagbabayli ho. Dito ka kay Mamay. Dito ka lang eh. Ay, nagbabayli si Mamay. Nagsasayaw na si Mama yun. Malam Ay, magilaw. na Pakarin. siya, malam mo. Kala ba? Kayo naman ang buhok ni Bea. Oh, nag-video si Mama. Ay, nagsasayaw na si Mamay ho. 26 yun. 50 ang kinuha ka rin. Kaya si Mamay. Pero si May ballroom na ini. Kaya, Ang sarap na sige. Ini yan. nahiwag? Very good. Uy, masyado para hiwag. Kaya man, Ano niya, paano nato siya ipapatherapy? may ginhatag man sa 7, 8. Number? Galaw! Igalaw ang katawan. Igalaw! Ikembot mo pa. Takdan mo ako sa step ha, kay matiktok man si tita ha. Bali mag-viral kita na daw ah. Wow! Ay! Ay, di tabi si Mamay ho. Mapakusog ko no siya, nan makaon daghan. Salamat daw po sa iyo mga prayers sa kaniya. Nakamas lang ako, kaya di pa ako masyado nagpapararani kay para sigurado. Mamay. Oh, nagsasayaw. Kaya nagsasayaw si Bea. Ako supay ni si Mamay. Okay lang. Natin, painom na gatas kay Mamay. Peraman nguyang mong gatas. Kanyerit lang siya dyan eh. Para pa, huwag ba sinin na duwa na bata? Yani, sa may naduwa. May nang kontak ko pero may naduwa. Nano na doon. Bagaman ako nagbabantay. Kay kunan turog nila. Mamang turog ko. Paghanap ko, hay, si Ike. Turugon si Ike man. Ngayon pala nagdanyan. Timing man ha? Ano? Tama na? Di-way pa lang yan. Di-way pa lang ano. Sa'yo na lang. Sa'yo na ako. Saro na lang, saro na lang. Luway lang pagtulon. Pa. Luway lang. Yan, hanggang masanay ka na soon. Kaya nasa nakahus baga siya, makulugong po na dito niya ho. Diretso yun sa tika. Opo. Niyan, okay naman. Thank you, Lord. Ahem. Oh, nakano baga siya ho? Tubig na po. Tubig. Ano ba? Ayaw po. Luway.
Yan. Hello guys! Welcome back to my channel! And ipapakilala ko po sa inyo ang aking pamangkin na si Bea Higa Glomar. Okay, say something. Sabi mo, please subscribe my Tita Vigi's channel! Tita Vigi's channel! Yay! And then, ipapakita po natin sa inyo ang TikTok ni Bea. Okay, guys? Bea, smile. Sabi. Sino nagsabi sa Dirokson? Sino? Mamay. Si Mamay, si Papay? Si Mamay. Tap- Dapat may ang dua. Tapos? Agi kami. Tapos? Ito kami. Tapos? Mahaluto munta si Mamay. Tapos ngay mo dami. Tupro-tupro na sa... May isang checkpoint. Istorya mo sa ako. Tapos, in-check up ko na, no? Kung may dara na helmet. Na ito. Opo. Tapos? Saan mo yata tita helmet ang nilo? Opo. Pati ang motor sa ako. Nakay. Wala na. Irig-irig. Wala na? Nakay. Sira na. Nakay sira na. Palitan mo yan to. Baguhan mo yan to. Kaya ikaw mo lang masinakayo. May pambalyo ka sa to? Pura. Wala pa lang. Dapat may... Nagsakay ka? Papa man. Ang nga, di ako makurot. Yan. Kay, din mo kay daw si Ate Clarice. Hindi ako sa Hi. Hi! Welcome to my vlog! Sabi na. Vlog. Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay papakita po ni Bea kung paano siya mag-8-8. Go! Tayo'y mag-8-8. 8-8. Mag-8-8 na. O, spaghetti! Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Ano pa? Kantahin Kuya Charles. Kanasayawan niya. Sabi mo, di ba ko Lasan mong halik. Oh, bakit ganyan na inyong pag-ibig? Ang akala ko ay langit. Ngayon malamang at pusa'y naiiglip. Siyakap mo ay nagayuma. Mas di ko na kaya. Pangnaro-naro malamang at pusa'y naiiglip. Naiiglip? Siyakap mo ay nagayuma. Pues di ko na kaya. Pag naroon ngayon, hanap pa rin ang lason mong halik. Lason? Lason mong halik? Makaibahan naman. Next song is Lovingly Dedicated. Kung kakanta ko, Ay, okay. Ano? Brought to you by Bea Benene. Okay. Pusong ba to? O, posong bato na lang. hindi ko mo yan naroon. Ang aram mo. Nanang aram mo. Pura natin ako na. May aram ka. Dua lang niya to. Bahay kubo na lang. Bahay ko. Hindi ba na yan tuno? At hindi pa po dyan magtatapos ang aming kulitan, kaya keep on watching for more upcoming videos.